Eh, meron naman talaga nagbevet doon eh. No, pagdating naman kay General Bayalde, in fairness to the man, ah, pinapakinggan ko yung isang press call niya. Yun ang gusto kong sagutin din ng mga pinapatungkulan niya. Sabi niya, kung totoo lahat yung sinasabi niyo, eh tatlong beses niyo na akong inimbestigar, eh ba't wala kayong inihain na kaso sa akin? Ba't ngayon lang kayo nagsasalita? I want those investigators to respond to that. Napaka-valid yung kanyang ni-raise na issue. Three times mong inimbisingan, pagkatapos wala kang charges, and then suddenly you're telling people na involved ka. And another thing, as a lawyer, not as a spokesman, as an ordinary lawyer watching the proceedings, yung kasi tinanong ko kanina, ko anong tingin ko, like for instance, yung statement na yung kay General Lacanindao, di ba, malaking prueba doon. Alam mo, ang problema doon sa statement ni General, meron siya sinabing, hindi ko alam kung nagbibiro o hindi. Ah, sa hukuman, hindi pwede Pag ganyan ang salita mo, ah, wala na. Dismiss ang kaso mo. Kasi dapat doon, nung tinawagan po ako, seryoso at talagang pinipilit niya na ganito. At sinabi pa nga ako, oh, nakatanggap siya ng pera. Mga ganun dapat. Pero yung sabi mo, hindi ko alam kung nagbibiro o hindi. Ano ba naman klaseng testimonyo Pangalawa, yun naman kay Mayor Magalong, with due respect to you. Eh, ang naririnig ko rin kasi parang hearsay din, parang hindi personal knowledge. Eh, hindi rin papasok sa hukuman yon Eh, yun ang nagiging problema dyan. Tsaka isa pa, mawalang galang na rin sa ibang senador. Alam mo, pag nag-iimbestiga ka, huwag ka muna magsalita na <laughs> guilty ito o ma ang ebidensya malakas. Hayaan mo na muna sanang matapos sa kakaguguhan ng rekomendasyon otherwise eh may problema ka talaga para pareho kayo magkaka problema uh, Sir, ah uh, hihimukin ba ng palasyo yung publiko na halimbawa may nalaban silang adverse na info sa may isang government official eh magsumbong sa palasyo ba hindi lang hihimukin di ba palagi sinasabi ni presidente assert yourself Gumawa kayo ng gulo makakarating sa akin yan magpakita kayo sa akin magreklamo kayo, guluhin nyo, manampal kayo para malaman ko kagad. Di ba? So, si Presidente mismo naging carriage. So open po yung ano, lalo na hindi naman dumadaan sa commission. Well, appointments. it goes without na saying, po, oh -oh. pag ang tao merong nalalaman, nandiyan ang 888, di ba? we don't even require your signature. Kahit yung mga dumarating sa opisina kong sulat na anonymous, dinidiretso ko sa ombudsman kung anong departamento, iniimbisigan nila eh.